kahapon, hindi ngayon. Sasamahan ko nga pala si Kuya Sean ngayon at manonood siya ng sine. O loko, talakad na kananano ka pa yan. Pagkagising ko nga pala at ayan, tumayo na ako. Diyos ko, abak maranong gagatal ka buntok, kakuto mo yata. Charis. Fast forward at ayan, nakaligo na ako at aalis na kami. Diyos ko, wala na sukle-sukle. 6:30 kasi ang calling time nila. Diyos ko, pakaranon da kay Filipino time mo kanyan. Charis. Magmumotor nga pala kaming pupunta sa school. Para pag uwi namin mamaya at nakamotor na din kami. Iiwan ko nga pala tong motor ko sa school. Nakarating na nga pala kami at ayan, nakasakay na pala kami. Ay Diyos ko, balam sumang kurugong bulagta. Sinabihan ko nga pala si Kuya Sean na picturean niya ako. Diyos ko, video yung gawa na ko. Nung picture pa yung gawa na puro ko blur. Itong kabang palay palang panonoorin namin. O, yung balang CR Ken. At talaga naman, yung balang selfie mirror Ken. Charis. Sinabihan ko nga pala ang anak ko na mag-cellphone muna. Ano ba naman, sobrang likot niya. Sabi ko sa kanya, pag hindi pa siya tumigil, muli na kami. Charis. Eto nga pala si Pao, shoutout to you. Siya nga pala yung kasama kong co-parent. Na inyo naman kasaya ako, Miley kong Miley, char. Wow, may pa-cleavage si mother. Ganda yan. Sino ka dyan, Charis? Diyos ko, para pa akong inaantok dito. Lawin nyo na ako man mata, kalatida, Charis. Nakshuta ka, pakaganyan mo pa mo yung suot mo. Mamaya niyan, mga lunggong ka. Diyos ko mga mare, dahil nga nagmimens tayo, kaya pabalik-balik tayo sa CR. SM Clark lang pala yung pinuntahan namin. Kung galing ka sa amin, isang sakay lang papunta dyan. Tumayo nga pala ako para kumanta ng pambansang awi. Sinamantalahan ko na nga pala yung pagpipicture dito at ayan na nga, fast forward, natapos na nga pala. Iniwan nga pala namin dito si Sky. Dahil Saturday ngayon at walang pasok ang mother ko. Loko, may bigla ako karakal tao, bala ko nino pagkaguluhan do. Yako mo pala, Charis, ako lang to mga mare. Palabas na nga pala kami ng sinihan. Sabi ko sa co-parent ko, kumain na kami dahil 10 o'clock na yan. Nakshuta, marami na yung bulati ko, Charis. At papunta na nga pala kami sa Jollibee. Hinahanap namin dito kung saan yung Jollibee. Nakshuta, anong yung kaya patalnan yung pulay, yung pulay, kaya karakal po tami, wala ka. Sa mga oras na yan at nagugutom na ako, ano ko, meron po talaga. Bukaton kami mga mare, lakad ng lakad. Tingnan nyo naman yung mare nyo, ayan, lakad ng lakad, naka-jacket, nasa Baguio ka. Shoota ka, yan nga manwan ko, may nga rin laka kaya sine, ay pa-crop top ka pang nalalaman, char. Ayan pala yung outfit natin, mga mare. Nandito na nga pala kami sa Jollibee at ang haba ng pila. Diyos ko, ay ni maninaya ko kanini. Diyos ko, makapila ko pa kaya senior, dakal so shortcut. Dahil sobrang haba ng pila dito, Diyos ko, inggewa ko puro na ako mong mag-selfie, ayan. Dahil nga sa katakawan, o yan, kakaba ako baba, ayadwanak baba, char. Pumunta nga pala ako dito sa Mr. Donut para i-take out si Sky. Syempre, para may pasalubog tayo sa kanya. 180 pesos pala yung in-order natin at ayan, mga mare, yun lang. Thank you for watching.